Edit, kailan birthday mo dito? November 1. Number 1. Talag. Ganto na patay kay Gnaw. Ting tarong ka sa Incantadix. Mag-sample ka muna ng Encantadia, pre. Basig batong puti ng brilyante. Nag-ihaw kami ng dinosaur. Nagugutom na si Dave, gusto na niyang kumain ng dinosaur. Kau nak bayar gini? Ntar bayar impi pakawan mo dong. Kau dulu, wait na halang dong. Goyan! Tubig! Kit-kit sa kit-kiton man ka. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Yo, what's up mga boss? Welcome ulit sa napakabagong video. And by the way, it's your boy, this boss, Jupil Films. So for today's video, ngayon nagtambay lang kami dito sa likod ng bahay namin. Kasama ko yung mga siraulo dito sa likod. Ayan. Si Dave Strike. Ang hari ng go-kart sa Encantadia. Mag-sample ka muna ng Encantadia, pre. Pre, pag papipiliin ka kung anong brilyante ang mahawakan mo. Ano, brilyante ng ano? Ha? Brilyante ha? Ano? Batong puti. Basig batong puti ng brilyante. Baka pili ka, brilyante ng hangin, tubig, lupa at apoy. Pili ka. Lupa na lang. Bakit? Para makuha ng yuta. Para may mga yuta. Hindi ka ganag brilyante ng batong puti. Wala tapas na. Brilyante ng batong puti. Magic. Dave, unsa soda ni Dave? Anong laman yan? Anong laman yan? Baboy na Anong klaseng baboy? Baboy ram mo? Ting tarong ka sa Yes. Ting dali ting init ka. Edit, kailan birthday mo dito? November 1. Number 1. Talag. Ganto na patay kay Gnaw. Galing ding dong. Asa mo? Ang kuha to, ninyo lang kuha to. Galing ding dong. Galing. Dali, biskulo. No, talaga. Gahapon, patod. Okay guys, kung maglaro kayo ng baseball dapat kung na mo undang padulan ha. Hindi na maluto na ito. Ano na lang bitin niya, lisod mo. Ate si Tuhag. Grabe, Dave. Daming parang may naalala si Dave dito ba. Mga boss, parang may eto yung kasama ko, parang may naalala siya dito. Eto, yung silver. Parang may naalala siya dito. Tayo na, tingnan yung mukha niyo. Asan na yun? Oh, bagay-bagay sa mukha yung puta na yun. Di ba ka boss, pagpalit na po. Iko, ikamari pa kana rin no? Background din. Give me the time. Na. Wala kayo shout out dito dai. Hi. Di ba niyo yung inihaw mo dito? Pagi. Ha? Ano yung inihaw mo? Sabar, cipi. Sa pulen. Apita. Ikaw, muha ko nabi. Muha. Ay, si... Ako sa ribali na. Buwag eh. Usa? Bakit? May balik yung pinagtuwad ako. Ibang tuwad. Balik ka na pinag-ana na pala. Balik ibang tuwad ba? Ha? Padaya sa to. Bravo dito. Das gisip mo kay Parisa. Birang mayo.
Okay mga boss, so dito kami. So nag-ihaw kami ng dinosaur. Nagugutom na si Dave, gusto na niyang kumain ng dinosaur. Dave. Yes. Happy birthday, Dave. Happy birthday. Dirir na giluto. Bro, luto si Gon eh. Uwing. Tinibit na. Happy birthday. Ngan ka sa happy birthday, Dave. Happy birthday, Dave. Apil ko sa kaon. Kada bita manghinaw kaya may labos kaon. Di ka magbudol. Budol. O kahit mga dahon sa kan ba? Dahon sa dahon sa gunoy ba? Unsa man day? Ay kan? Dili. Unsa di mo? Wala badik-dik, murag nalapas Oh, na. lapas ang Dala na royal. Masabi. Okay, samahan ko muna si Dave Court. Pwede na, ganun na. Ang buta nimo. Gamay na gud. Hello, tug-an ka ha? Para anong gagawin mo diyan sa dahon ko? Lagayan ng rice. Ha? Sumay rice. Anong gagawin mo diyan? Sumay rice. Ay, pag kamera na ko eh. Naku, ibayad niyo. Bakit ilagay yan sa sa baga? Bakit ilagay yan sa accordion? Ano ba ito? Sa Tagalog ano? Ano ba ito? Aray, birthday po yan. Alba sa birthday. Gara. Birthday. Birthday boy ko na niya. Kuhan ba di ay? Hindi ka 20. Advance mo. Advance gani. Hanggaw. Ay, gumayang ka. Masama. Tilawan mo ng sukarat. Sukarat ni mata niyo sa. Teka, but nga yan. Kahig ba? Ikaw nagbayad gani. Narba ipi, pakaon mo daw eh. Kahig daw kalibutan mo. Laging tangin. Hilop. Saan na? Wala, tili mo. Gaya, ikawanan? Pewan, di uwi nga. Kaya na pa ba? Kaya pa. Alam niyo, ni pinakurot na no. Dara man ni. Wala mo, sukarap. Ay, meron. Dave. Sa'yo ito, tingnan mo. Marag huhu. Mga boss, nabudol kami. Tara rin akong damang ko. Nabot. Grabe ka ulo. Kaon ulo. Way na hanap dong. Bang, mana trip sa durasi. Durasi ka, wala. Hindi ka bangon. Paano gito kung absent ka rin? Royal, ano Royal? Royal! Tubig! Mal ginaganahan akong kitkito niya niya. Ang momo ka bukog ah. Ano eh, akong kitkit Ako niya. natag chiko ira. Kakto ka na pag... Managkaon. Armile. Mukbang. Grabe po. Gisulo man. Ano naman eh? Akong kaon biya.
Ah, ano pa man good, baga. Kerang tau. Ah, juga apa naglawan dik-dik sa. Sakit mo. Sakit mo. Ako sige. Kit-kit sa bro, kit-kiton man kayo. Atong trapuhan. Pwede na mo. Okay mga boss, so dito na nagtatapos ang aking video, ang aking vlog. So syempre hindi natin kalimutan yung mga boss natin dyan na gusto magpa-shoutout. Shoutout nga pala kay Chili Sumayang, Vince Jetro Abukay, Jay Conijos, Kim J. Novela Matabang, Kishat Negra, J. Justin Hilig, Dante Ibale, Joshua Urungan, Jim Cads, Ryan Ponsibitor, Miles Kindao, Kyle Dilara, Jaws Castao, Jawi Castellas, Jomar Catarata, at ang pinakahuli, si Ricky Binuluga. Sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Hilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, hanggang dito na lang and see you in my next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.